Awards, oh! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab kaninyo na mga ina sa tagkatahuran ining mga oras ha. Kumusta mo ang inyong mga kigol? At siyempre, oras na naman po para mututoy. Ayan, welcome na naman po sa ating programang Tutoy na Love. Always yan, Monday to Friday, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Awards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan sa mga ganitong oras po mga kabisyo? Ayan, basic na po yan. Nakatutoy na po yan. Check attendance sa ating mga angkol ug auntie. Siyempre, isama na rin natin ang ating mga pamangkin. Tutoy tayo ng tutoy. Hantod mapaslot. Ayan, siyempre, ano bang good news po natin ngayong araw na to? Ayan, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po. Sabi nga, nakapag-file na ba kayo ng inyong vacation leave? Bakit ko nasabi po mga kabisyo? Sa mga walang alam po, no? Eto po, after ng Holy Week break. Ayan, kung siguro ikaw hindi ka nakapag Holy Week break siguro, eto na yung panahon na ikaw ay magpa-file ng vacation leave. Bakit po? Ayan, base po sa ating nakutlo, no? Nakuha po. Sabi dito, another long weekend awaits the public next week. Bakit? Dineklara ang April 10 regular holiday in observance of Idil Fitr. April 10 yan ha. Siyempre ang April 9 naman mga kabisyo, regular holiday na po yan dahil araw ng kagitingan. Yan, Yawardzo! So ibig sabihin yan, Sabado ang April 6, April 7, Linggo, April 8 yung ipa-file yung leave, tapos April 9 at saka 10, yan ang regular holiday. Yawardzo. Ang tanong, may pera pa ba? Baka naman wala ka nang makuot, no? Wala na kayo makuot, buhok na lang nakulot. Alam niyo po mga kabisyo, no? Meron po tayong mga kabisyo din dyan na hindi din nakapag-leave. So, eto na siguro yung panahon na kayo ay magwaldas ng pera. Yan yun pag may pera. Pero sigurado ako yung mga nagbakasyon nung last week, ay nako! Lusion ako yung kigol. Ha? Magmukmok lang nas kwarto, oy. Maglanag putot. Diba? Oo, eto na yun, ha? Makakabawi na po tayo. Words, hindi po ako nakapagbakasyon nung Holy Week po ha. Nasa bahay lang po ang inyong Uncle Tutoy. Gatutoy. So, ayan yun. Pag wala po kayong budget, might as well, no? Dapat nandyan lang sa bahay. Wag nang gumala. Alam niyo po mga kabisyo, napansin ko lang, no? Later part later part lang po ng buwan, no? Grabe ang pagtaas po ng mga bilihin po mga kabisyo. Alam niyo po dati pag nag-groceries po ako, 5,000. Pero ngayon, 2,000, 1,000 na siguro. Good for 1 month. Grabe talaga. Kaya nga, ang masasabi ko lang, pag may trabaho po kayo ngayon, abay dapat mahalin po natin ang ating trabaho kasi doon po tayo kumukuha po ng ating pera. Kumukuha ng ating pang-araw-araw na mga gastusin po mga kabisyo, di ba? At hindi lang yan mga kabisyo. Ayan, kailangan din tayo na magtrabaho dahil mahalin yung trabaho dahil doon tayo kumukuha ng ating pang-budget para sa ating bayarin. Pang-matrikula. At hindi lang yan mga kabisyo. Yung budget ni Uncle na pang-om-om, di ba? Pang-lala, pang-tuba.
Asa naman ta? Kaya shout out po sa mga kabisyo po natin dyan na may trabaho. Dapat mahalin po natin, no? Oo, hindi yung dahil ano ka lang, ano ka ng dahilan para hindi ka makapasok. Huwag ganon. Abay, dapat mahalin natin. Ika nga, yan yung nagbibigay sa atin, sa iyo, ng kabuhayan at financial stability. Ayan, doon tayo kumukuha ng ating kakayahan na bumili ng mga pangangailangan po at mga bagay na nais nating makuha. Mahal mo ba ang trabaho mo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, mahal na mahal yan ni Uncle Totoy. Yan. Kaya nga, naisip ko rin na i-post po ito sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ayan, Totoy Bato Love Radio Manila. Yan, ang nilagay ko po ay magbigay ng dahilan kung bakit maaari kang umuwi ng maaga mula sa trabaho. Di ba? Saya-saya kaya nun. Pag maaga kang nakauwi sa bahay, no? Umalis ng opisina kasi nakaiwas ka ng mga gagawin pa. Di ba? Tuloy-tuloy po natin ang ating tugtugan. Siyempre, kasama pa rin ang inyong Uncle Totoy, Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Sa programang Tutoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!